guys! Welcome to my channel again. Today, isi-share ko naman sa inyo ang aking oatmeal burger. Fish burger. So, ito yung aking fish fillet. White cod fish po yan. Ayan, season ko lang siya ng salt and pepper. So, isa, ano yan, isang malaki pero makapal siya. So, hiniwa ko. And then, ito yung aking harina. I-dip natin siya mamaya and then meron akong celery sticks for my side na salad and cherry tomatoes ito yung ating oat rolled oats half cup and meron din akong extra onions pag kung magustuhan ko lang pero optional po yan and then una ito muna lulutuin natin yung ating rolled oats ayan half cup sa half cup ng water so kung gusto nyo po maging ang inyong burger ay eh, yun talagang ah, dikit na dikit na sticking sticking gamitin nyo po ay lagyan nyo po siya ng ah, instant oats or lagyan nyo ng harina. Pero ayaw ko po, eh kasi it's a diet burger, so ayaw ko nang may harina yan kasi lalagyan na po natin ng harina yung ating fish fillet. So, masyadong marami. Kaya, ayan, luto na po yung pag na-dry na po yung ating oatmeal, na-absorb niya lahat yung water, cover mo lang siya, set aside, hayaan mo siyang madry. Ayan. So, iwanan lang po natin yatin siya dyan. And then, gagawa tayo ng flour crumbs. Instead po na bread crumbs, flour crumbs po ang gagawin natin. Dahan-dahan lagi ng tubig. Para kalang lang gagawa ng uh, scones. <laughs> Pero butter ang nilalagay dun ha. Ayan. So, kaunti-kaunti patak ng water hanggang makuha mo yung consistency na medyo dry na siya, medyo dry pa siya, pero at nagbubuo-buo. So, and then, imamash mo po siya ng iyong hands para po, ano, lahat ay magdikit-dikit at maging parang ano siya. Para din, para na po siya breadcrumbs. So, ano lang to, tiyagaan lang po. Medyo mabagal gawin. Pero, ano yan, So, and at the end of the day, matatapos din yan. Ayan, ganyan po. And alam nyo kaya ginagawa ko po ay ganito. Kasi kahit po sa chicken, gawin nyo yan. Iba po ang crunchiness ng chicken or ng iyong ipinapride kapag yan po ginawa mong crumbs. Ibang iba sa bread crumbs. So, itry nyo po to yan hanggang i ano mo lang siya hanggang siya maging talagang parang crumbs siya pero white naman syempre yan and then isi-set aside natin yan. At uumpisahan oh, na natin na isi-season ang ating fish. Ayan. Una, ididip mo natin sa dito sa flour na may salt and pepper yung ating fish. Para, kasi po yung aking fish ay frozen. So, siyempre, dinipros na natin yan. From frozen po, hindi po fresh. Kasi, kaya, kailangan, idip mo muna siya sa flour para, and then set aside, and then ma-absorb niya yung ating mix, ating ano mixture ayan set aside and magpapainit na tayo ng mantika so mga 1 cup or maybe 1 and a half cup na uh, cooking oil lang iyong ilalagay paiinit din natin hanggang ma tumaas siya sa tamang temperature mga 200 degrees ganyan celsius so and then saka natin ilalagay yung ating fish ayan so parang naubusan ako ng mantika <laughs> Ayan, painitin natin yan. And then, habang pinapainit natin yan, ididip na natin yung ating fish sa eggs. Ayan. Na-absorb na po yung unang first coated ng flour. So, ididip ko ulit siya. And then, saka natin idip sa egg. Ayan, one hand lang ang gamitin natin. So, yung one hand, gagamitin natin dun sa dry. Ayan. And then, balutin mo nung iyong flour crumbs. Ayan. Guys, believe me, if you try this, ah, uh, this way na pag kukoted ng iyong chicken or, or ng iyong fish, believe me, magugustuhan mo talaga. Masarap siya. And very ibang crunchiness niya. Okay. So, yun namang isang ating ika-cover. So, bali po itong para lang po yan sa dalawang serving. Ayan. So, bali, today, lunch. Isa po yung aking kakainin sa lunch. And then, yung isa, tomorrow, lunch. Pero, ipiprito ko na silang pareho. And then, tomorrow, ipapainit ko na lang yung natira. Para siya ko namang i-lunch. Ganon. Kasi po, isang, ano lang yan, isang cod fillet. Pero, mas makapal po siya. And then alam niyo naman po yung white cloud makapal siya tapos malaki kaya pinagdalawa dalawa ko kasi hindi ko yan mauubos sa isang kainan. Ayan. So i-cover lang natin. I want to make sure na lahat ng aking crumbs ay kakapit. <laughs> And then after that, hayaan natin siyang mag Iinitin muna natin yung ating mantika pag mainit na ilalagay na natin iyan. Nako guys. <laughs> ang sarap nito. Ayan. And, ang akin pong isda ay very well seasoned. Pati yung aking first coated na flour, eh may, mayroon po siyang salt and pepper. Kaya, hindi ko na po masyado siyang lalagyan ng mga kung ano-anong sauce. Wala na po siyang sauce kasi very tasty na siya. And then, ah, uh, Kagalala, ididip ko lang siya sa aking, ano, doon sa Japanese mayonnaise. Ano siya, masarap. 'yun lang po. So kung gusto ninyong may may tomato sauce, may ketchup or kung ano dipping sauce, yes, okay lang. Go ahead. <laughs> Masarap po and 'yung pong ating gagawin na uh, parang buns natin 'yung oatmeal, hindi po siya kasi stable of course ng buns and kasi ayaw ko talaga siyang ngilagian ng harina. Kasi nga po, diet mood tayo. And then, ito pong ating uh, fish fillet, may harina na po siya. Tama na po yung starch na yan. Kaya hindi ko po lalagyan. Pero kung kayo po igagawa at hindi naman kayo diet, samahan nyo po ng flour at saka cornstarch yung inyong oatmeal para po siya ay mas stable. Kasi po madali po siyang ma, ano, ma, mag hiwa-hiwalay kapag ka uh, wala siyang flour. Kasi po, rolled oats po ang gamit ko hindi po instant oat kaya po isya ay hindi sticky ayan yan na guys golden brown and very crunchy so luto na po yan ilagay na natin sa ating plato ayan so yung isa medyo light ang kulay kasi yan po ang ating isisave for the next day and then tomorrow papainit mo pa yan kaya kailangan huwag masyadong dark ayan Guys, ang sarap-sarap niyan. -sarap Pero kung, u siguro, <laughs> makaka unli rice ka kung ganyan ang iyong uulamin. <laughs> so, ilagin natin sa ating serving dish and then isi-set aside natin. Ayan na, guys. Maglalaway ka talaga. <laughs> Very crunchy po yan. Ayan. So, itry na yun yung a flower crumbs. Ayan po ang old fashioned na crumbs ng Chinese. Ayan. So, basically po, ang mga Chinese talaga, puro hari na lang talaga sila. Wala silang kanin. Ayan, ito yung ating oatmeal. Ayan. Pwede mo po siyang ano, lagyan ng kung gusto mong maging hindi siya crumbs na ganyan. Gusto mo, gusto mong buong buo talaga. Lagyan mo po ng iklog, kung ano pa man. Pero sa akin kasi, I just really want it to be light. Ayan. So, ayoko na magdagdag pa ng starch. Kaya, at saka ng protein. May protein na po tayo yung ating isda. Ayan. Mabubuo naman po yan kasi lalagyan natin ng cheese. Yung cheese ang mag-hold di yan. Ayan. I-measure ko siya para maganda. And then ilalagay natin sa pan, sa skillet, and lagyan ko lang siya ng olive oil. And ayoko rin po lagyan ng butter. Yan, kasi <laughs> wala pong butter sa diet natin ngayon. Olive oil lang po. So yan, ilagay natin sa ating preheated na skillet. Guys, believe me. <laughs> believe me. Ilang beses ko na sinabi yun. Please try this recipe. Hindi ka magsisisi. Ayan. Olive oil po yung nilagay ko. Yung light lang. Ayan. And then, pag iba, pag babalik na din mo po siya, talagang dahan-dahan lang. Or as much as possible, huwag mo na lang siyang balikin. kaya mo na lang matustid yung ilalim niya. Kasi, bari, ano po siya, uh, madali po siyang mabasa, maano, maghiwahiwalay. Kaya hayaan mo nalang makrunch yung ilalim, magkapit-kapit sila. Very easy to break po yan. Ayan. And then lalagyan natin ng cheese para may mag-hold sa kanya. Ayan. Ito-turn na natin. Nag-vibrate na po siya. So, kailangan maingat ka lang. Ayan. Nagkandurog-durog na. Pero pag nalagyan po natin ng cheese yan, kapit-kapit na po siya. Kaya huwag kang mag-alala. <laughs> Huwag kang mag-alala. Ayan. Kasi, ah, uh, for the last, uh, this past few days, naka-oatmeal po ako ng ano, oatmeal, tapos uh, gulay, yan, fish. And then, this time, parang gusto kong ipampered yung sarili ko. Today is Monday. So, that's why nag-decide ako na magawa ng burger. Ayan. So, kasi yung sa oatmeal diet, you have to break the diet for after a week. So, this is my break diet. Ayan, you have to break. Pero huwag ka naman kakain ng kung anong hindi na healthy. Pero oatmeal pa rin. Kaya, lang, syempre, meron ng cheese. Tapos, merong starch yung ating, counting starch yung ating uh, fish fillet. Ayan. So, yan na po. Ready na. See? Medyo ano na po siya, strong na siya pag nalagyan mo ng cheese. Ayan na guys. Imagine, may imaginary burger. <laughs> Para lang po ma, yung craving sa burger. Ayan. Yan na po yung ating fish. Pwede mo na siyang lagyan ng mayonnaise. O, ako hindi ko lalagyan. Kasi I want it really very really light. As much as possible. So, ito na yung pangalawa natin. Ito yung ipapatong natin sa ibabaw. Hindi lalagyan din natin siya ng cheese para siya ay mabuo. Ayan. Kasi yung cheese po ang nag-hold sa kanila. Kaya dalawang oatmeal bread and then dalawang slice din ng cheese. Kasi hindi pwede yan ang walang mag-hold. Ayan. So, ia-assemble na po natin ang ating burger and I hope you try it guys para naman maano upgrade your oatmeal <laughs> huwag yung basta mo nang bubuhusan ng gatas yeah. so, ang dami ko pong recipe ng oatmeal kasi umpisa nung ako po ay inoperahan sa gallbladder ako po ay nag soft diet na kaya I eat a lot of oatmeal and I have so many recipe of oatmeal So, iyan. Yung isang serving, lalagyan ko ng mayo toppings. Ang ganda ng ribbon. <laughs> Tapos, yung isa, yung kakainin ko, wala po. Kasi gusto ko, ididip ko siya. So, meron akong dipping. Ito, nilagyan ko ng toppings. Yung isa, lala, serve ko lang ng may dipping sauce. Thank you guys for watching. I hope you try this. God bless everyone.